Turkish yun, ah. Oh. Ah. Oh. Akay na here, guys. Mistel. Oh, the mistel here. Oh, for kinder na pailo. Kann man sliten später hier? Ha? Kannst du das? Erzähl noch eine Geschichte von Kannst du mir. das? Nee, fertig. Schon fertig. Schon fertig, Sir Silin. The Kinder sliten. Hier. Erzähl noch eine. Und hier sa balkon. Ha, was das? Erzähl noch Ja. eine Geschichte von mir. Lass mich los, zuerst du. Sa balkon. Eine Geschichte von Mimen. Nicht mehr. Oh, hat Musik, oh. Hat Musik. Guck. Kein ano, Mistel. Das ist kein Markt hier, alles Essen und Vorreiten. La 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 la. Na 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 na. Grill. Grill. Come. Links oder rechts? Links. La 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 la. So, ma-off na tayo. Ma-off na. Shout out to everyone. Hier kasodit gara da aus? Ha? Oh. Ako mo gawin madloy din ko. Ito. Saan ka uba? Nice place, guys, oh. On the other side. Oh. Highway under. Under is highway. Ayan, oh. Ang bibilis ng mga ano dito pag drive out. Kasi dito is kilometers. Kung nag-drive ka, kilometers. Not miles. Not miles, kilometers. So that's why you can drive here fast.
The speed here is faster. Okay, the speed. Oh, hello. And here, look at that scene. Nice here. Oh, look. See? Oh, was los. No loity. Na lang ako mag-live. Okay. Thanks. Hindi mag-live. Walang ano tao. Ay. Wala yun. Ano na. Matagal na. Wala pa dyan. Oh. Wala nga. Kaya na tayo. Tayo mag-live. Wala. Video lang tayo. Video lang tayo. Dito tayo sa video. Ayan, ganda oh. Tabunan. Sakay na. La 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 la. Yun na. Nuknis. Nukrot. Tek. Diyan, magpindot ka oh. Pindot mo yan pag nag-ano ka, tatawid sa spotlight. May spotlight kasi oh. Red pa. Pindot mo para ihinto yan. Kumbaga baka para sa mga ano, matatanda ba. Tapos babagal yung takbo. No. Scalp. Hoite is scalp. Paikan sudah hiranya. Close yung tag. Ito yung ano, Christmas market. Pero close sila pag in the day close. In the night lang is open. Yan na ang open oh, yung mga pangbata. Yan. No for the kids is open. Oh. For the kids is open. And here, this is the gallery. Europa Gallery. Look at that. Europa Gallery. Wala masyadong tao. Bakit wala masyadong? Pag Sunday kasi, all the business is closed. Only the for eating restaurant are open. Restaurant only is allowed open on Sunday. Salve. Ito ang pinaka ano. This is the capital of ano. Sarlan, the Sabrikin.
Itong pinakamalaking city sa amin. Monday up to Saturday, lots of people browsing. So, ang layo ng kainan natin. Ang layo ng auto parking yan. Tawid ka pa sa railway dito. Railway dito eh. Railway. Dito, magsakay ka dito. Train. So, ayan ang train, oh. Buti na, ayan ang train, darating, oh. Ayan. Kaya mag-ingat ka dito pag tumawid. Kasi may train. Daanan ng train yan. Kausog. And this is the Banhok, oh. Ayan ang train. Libak, ah. Kasi so libak. Mahaba ang train. Where's the libak? Huh? Libak. No, here is Sabriken, the libak. Huh? Libak ino is Sabriken. Dusog had namin libak. Ito, kasi sa Banhok. Ito yung Hawk Banhok. Itong pinaka, ano tawag ito, Banhok. Ito, nag-take ka ng train dyan. Dyan ang international na train station doon. Ayan. Kahit saan ka magpunta, kahit saan ka naland, dyan ka bababa. Kung nagsakay ka sa train. Kasi ano yan, international yung train station. Diyan ko hinatid yung pamangkin ko eh, yung galing sa state. Galing sa state, nag-ano sila. Sakay sila dyan. To Frankfurt. Dito lang pala yan. Ang train pala yan. Dito lang yan sa ano pala. Sa Deutschland, sa Frankfurt. Germany lang yan. Whole Germany. Yung train station na yan. Kasi so, ang layo ng kainan natin, guys. Ito, electric yan, oh. Nagbayad ka yan. Pag wala ka masakyan, maghulog ka dito. Ito, yan, scan mo lang yan, scan. Yan, sasakyan ka na. Motor, ano ba? Rolling motor yan. Oh. Pwede mo yang gamitin.